5 taong gulang na bata nalunod sa dagat sa Dagupan City. Narito ang report. Nalunod ang 5 taong gulang na batang lalaki na si Rafael Vergara sa dagat ng Tondaligan sa Dagupan City. Buong akala ng ama ng biktima na nagko-computer lang ang anak. Nagulat daw sila nang tawagin na siya ng mga kapitbahay at sabihing nalulunod ang anak sa dagat. Ilang metro lang ang layo ng Tondaligan Beach sa kanilang bahay. Hindi ko naman po expect na pumunta ko siya sa dagat na hindi ko rin namamalayan kasi ang pagkalam po, oo, humingi sa akin ng pera lagi sa computer, laging ganun lang. Agad rumisponde ang 102nd PNP Maritime sa lugar. Makalipas ang ilang minuto, na-recover ang katawan ng bata. Yun daw kasama niya, yung ginawa niya, yung bata, nagtawag ng sasaklulot, nakita yung anak ko. Agad naman po tayong nagresponde at yun nga po, pinipilit i-revive ng mga tropa. Kaya lang hindi makayanan. So ang ginawa nilang second option, sinakay kaagad sa sasakyan ng isang kasamahan natin dito. Dinala doon sa Region 1 Medical Center. At yun nga po, pagdating naman doon, na-declare na po na dead on arrival yung bata. Nanawagan ng mga otoridad sa publiko na bantayang maigi ang mga bata. Huwag silang pahintulutang maligo ng mag-isa sa dagat, lalo na ngayong malakas at matataas ang alon. Mga 1 linggo na po mahigit na ganito po yung current natin dito ngayon, na maalon talaga, malakas yung current talaga.